Magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayong umaga, nais ko po i-share sa inyo ang John chapter 8 verse 12. Basahin ko po. Muli ngang nagsalita sa kanila si Jesus na nagsabi, "Ako ang ilaw ng sanlibutan. Ang sumusunod sa akin ay hindi lalakad sa kadiliman, kundi magkakaroon ng ilaw ng kabuhayan." Ang kadiliman po ay laging associated sa evil, sa wrong, or sa death. Lagi po yan ang pagkakasimbolo po niyan. Palaging sinisimbolohan ito ang hirap, hinagpis, habdi, galit, dusa. Ito po yung mga tinatawag nating darkness. Ngayon po nasa pandemic tayo, ginagamit po natin itong nabubuhay tayo ngayon sa madilim na bahagi ng ating kasaysayan dahil po sa nangyayari sa ating paligid. So darkness. Sa mga pelikula, palagi po pag darkness ay sumisimbolo ng kasamaan, ng kontrabida. At kapag mayroon pong krimen, mayroon pong mga hindi magagandang trahedya, lagi nating ina-associate ito sa salitang madilim o darkness. Ito po yung konsepto na gustong sabihin ng ating Panginoong Jesus sa atin, na ang mundo na walang Jesus, isang buhay na walang Jesus, ay puno ng kadiliman, puno ng evil, puno ng kamalian at kamatayan. Ito yung puno ng dusa, puno ng hirap. Kaya nagbigay ng pag-asa ang ating Panginoong Hesus nung sabihin niya, "Ako ang ilaw ng sanlibutan." Para mawalang lahat ng ito, ang solusyon ay ang ilaw. Kasi po ang darkness, nawawala po yan pag dumating ang ilaw. So yung kailan mawawala ang evil, kailan mawawala ang mga wrong things, ang death, kailan mawawala ang hirap, kung magkakaroon ng ilaw. At si Jesus po ang ilaw na kailangan natin. One of the greatest tragedies para sa mga tao po ay yung mabuhay siya sa kadiliman, na kung saan pwede naman po mabuhay ng may liwanag. Karoon po ba na experience na may ginagawa ka? And then, inabot ka na ng dilim, hirap na hirap ka, ang sakit na ng mata mo, and then suddenly sasabihin ng kasama mo, "Ba, di ka gumamit ng ilaw, may ilaw naman." Tapos binuksan bigla at sasabi mo, "Nga no, may ilaw naman pala, bakit hindi ko naisip yung kanina pa?" Gumawa ka ng maraming panahon, tapos may ilaw naman pala. Ganyan po ang buhay natin. Maraming tao nabubuhay ngayon sa kadiliman. Pero mayroon naman pong Jesus na pwede sanang puntahan at magbigay ng ilaw sa kanila. Pero ayaw nila. May tatlong pong kadiliman na nabanggit ang Biblia. Una po, ang tinatawag nating physical darkness. Ito po yung absence of light. Ang dahilan po nakikita natin ng isang bagay dahil may liwanag. Pag madilim na po, hindi na natin nakikita. Kaya kakailanganin mo po yung liwanag. Ngayon, kapag nawala po yung liwanag na to, ay talagang na magkakaroon ng kadiliman. Ang gusto ko pong sabihin yan, sabi ni Jesus, "Ako ang liwanag." Kung wala siya, hindi mo makikita ang kabutihan ng Diyos, hindi mo makikita ang kagandahan ng buhay, wala kang makita kundi negatibo, kundi kasamaan, wala kang makita kung hindi mga bagay na nagpapahirap sa iyo, wala kang makita ang positibong bagay sa buhay mo kapag wala siya, dahil absent po ang light. Kaya kagaya ng physical darkness, ang tanging solusyon sa buhay para maging positibo at maging maganda, kailangan nandyan ang ilaw. At ang sabi niya po, "Ako ang ilaw na kailangan mo." Hindi lang po absence of light sa physical darkness, ito rin po ay yung mental darkness. Ito po, mas malala po ito. Dahil ang mental darkness is absence of understanding. Yung madilim na ang pag-iisip, wala na pong naiisip na maganda sa buhay. Wala nang nauunawa ang katotohanan. Ganyan po yung nangyari sa Romans 1:18-22. Basahin ko po. "Sapagkat ang puot ng Diyos ay nahahayag mula sa langit." Bakit? "Laban sa lahat ng kasamaan at kalikuan ng mga tao na sinasawat ang katotohanan ng kalikuan." Ano? Bakit mas gusto pa nila yung kalikuan kaysa sa katotohanan? Ano nangyari? Hindi ba naiisip nila yon? "Sapagkat ang nakikilala tungkol sa Diyos ay hayag sa kanila." Alam naman nila po ang Diyos eh. "Sapagkat ito'y pinahayag ng Diyos sa kanila. Sapagkat ang mga bagay na hindi nakikita, buhat pa ng lalangin ng sanlibutan, ay nakikitang maliwanag
pamagitan po ng kanyang salita, pamagitan po ng nature na kikita natin, lahat ito ay nagpapatunay na may Diyos. Sapagkat ito sa pamagitan ng mga bagay na ginagawa niya, maging ang walang hanggan niyang kapangyarihan at pagka-Diyos upang sila walang maging dahilan. May nature na nagpapatunay po sa Diyos, meron kang nakikita mula sa Biblia may Diyos, lahat po ito'y nagpapatunay na totoo. Para walang may dahilan ng tao na walang Diyos, hindi ko alam eh. Kaya sabi niya po, sapagkat kahit na nakilala nila ang Diyos, sila hindi nilalahati nilang tulad sa Diyos, ni pinasalamatan kundi bagkos ni walang kabulan ng kanilang mga pagmamatuwid at mangmang nilang puso ay pinagdilim. Ang rason po bakit ang mga tao hindi po nakikita ang katotohanan, hindi naiintindihan ang sinasabi ng Diyos, dahil madilim na po ang kanilang mga pag-iisip. Yun po yung absence of understanding. Kahit po anong imbitasyon at paanyaya mo, bakit ayaw ng tao sa Diyos? Kahit sabihin mo po sa kanya na may Diyos, huwag kang mag-alala, nag-aalala pa rin ang tao. Kahit ipakita mo po sa kanila na imbitahan mo sila at sabihin mo sa kanila na may pag-asa, hindi po nila nakikita ito. Bakit po? Walang liwanag ang kanilang mga puso. Nadimlam na ang kanilang pag-iisip. Absence of understanding. At ang pangatlo pong ibig sabihin ng darkness, spiritual darkness. Ito po yung absence of God. Ang isang madilim na buhay ay yung walang Diyos sa kanyang buhay. Ito pong pinakang mahirap na buhay. Yung nangangapa ka palagi sa iyong buhay na hindi mo alam at hindi mo makita kung ano ang gagawin, ano ang pupuntahan ng iyong buhay at anong mangyayari sa iyong buhay. Dahil po sa kadiliman. Pero ang magandang balita ng ating Panginoong Hesus, ang sabi niya po, ako ang solusyon ng buhay na walang katutunguhan, solusyon sa buhay na walang pag-asa, solusyon na madilim, punong-puno ng hirap, punong-puno ng kawalan ng certainty. Sabi niya po doon sa kanyang salita, hindi ka lalakad sa kadiliman, kundi magkakaroon ka ng ilaw ng kabuhayan. Ang importante po yung ilaw, the light of life. Dahil ang buhay na walang ilaw ay madilim at kapahamakan ng patutunguhan. Sana po sa ating lahat ngayong umaga, sa mga ngayon lang po nakapakinig ng ganito pong pangangaral, kailangan niyo po ang ilaw sa inyong buhay nang sa ganun mabuhay tayo ng may liwanag. Huwag po tayo nabubuhay sa kadiliman dahil ang buhay na walang liwanag ay napubalot ng uncertainties, nababalot ng hirap at hinagpis. Dahil ito ay pinamumunuan ng kadiliman. Sana po ngayong umaga, magbigay sa ating inspirasyong lahat ang ating Panginoong Hesus, at yan po sana ang ating panalangin ngayong umaga. Manalangin po tayo. Panginoong Diyos, nagpapasalamat po kami dahil kayong liwanag ng aming buhay. Sana, Panginoon, sa mga taong nadilim na ng mga pag-iisip, nadilim na at nawawalan ng pag-asa, kayo magsilbing liwanag sa kanilang buhay. Sa aming Panginoon na iyong mga anak, tulungan kami na iyong mga salita na magsilbing gabay namin sa aming mga desisyon na gagawin ngayong umaga. Pagliwanagin niyo po ang iyong salita sa amin at kayo, Panginoon, maging ilaw ng aming buhay ngayong araw na to. Salamat po ng marami. Pagpalain niyo po kami. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen at amen. Magandang umaga po sa inyong lahat. Pagpalain po kayo ng ating Panginoong Diyos.